Scripture said, Turn us again, O God, and cause thy face to shine, and we shall save. Hallelujah. Praise the word of God. Hallelujah. Aba Father. maraming salamat, O Diyos. Purin ka, dakilang ka, Panginoon. Totoo nga, nakaibuti, O Diyos, dahil iyo pong ginising aming pangatawan. Dahil alam namin na meron kaming Diyos na buhay na aming pupurihin sa kanyang araw na ginawa, O Diyos. Nagpapasalamat kami sa regalong buhay na ito, Panginoon, dahil patuloy kami na magpupuri sa iyo ng siksikliglig at umaapaw o Diyos, kagaya yan, ng pagpapala na ibinigay mo para sa amin. Nagpapasalamat din po ako, Panginoon, na binigyan mo ko ng privilege sa aming pastor, Panginoon, na makatayo muli at makatestify, maka-spread na yung mabuting balita na yung itinuro para sa amin. Na, wow, Diyos, ang manguna, Panginoon, Itago mo ko sa iyong talikuran, sa iyong presensya o Diyos. Nawa ikaw ang manguna, magturo, Panginoon, sa lahat ng iyong i-reveal, sa pamagitan ng aking uh, labi, Panginoon. I-bless mo po, o Diyos, nawa ito ay makapagbigay ng uh, pagpapala, Panginoon. At meron pong nakakarinig na may karamdaman, o Diyos, na meron pong dinadalang mabibigat sa kailang buhay, maging sa spiritual, emotional, o Diyos nawa ito ay maka-deliver ng healing and deliverance, Panginoon. At nawa makadunto ng sagot sa mga, kanilang mga katanungan sa kanilang buhay, at makapag uh, growth pa by spiritually, Panginoon. Nagpapasalamat po ako, Diyos. Purihin ka, dakilain ka. Sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Hallelujah. Ayan po po. Amen. So, praise God. Hallelujah. Talagang nagagalak ang inyong lingkod ng Diyos. Amen. At uh, siya ay nakabalik ulit. Muli. Ako po si Kuya Jeff na magbibigay ng testify. Amen. Magbibigay ng encourage sa lahat sa pamagitan na itinuro sa atin ating Diyos. Amen. Ulitin ko po sa Book of Psalms, chapter 80 verse 3. Turn us again, O God, and cause thy face to shine and we shall be saved. So praise God pa rin kahit nasabihin natin merong no? Merong problema sa tekstong ito. Kasi ito yung time na nangungulila ang salmis na to. Dahil kanyang presensya, no, hindi na niya makapanayam ang Diyos. Bakit kaya, no? Bakit kaya? Sabi niya, ibalik niyo po kami sa iyong kalagayan o Diyos. Ipakita niyo sa amin ang iyong kabutihan upang kami ay maligtas. Bakit kaya kung minsan ang Diyos ay hindi nagpaparamdam sa atin, ano ba yung mga rason? Kasi ito yung time na nagpiplease ng divine revival or restoration ang salmis na to. Amen? To this beginning of this verse, no? talagang may emosyon natin na kung mababasa natin itong buong text na ito, talagang umiiyak. Amen? Ito ay needing a revive. Revive us. Revive me, O God. Kasi bakit? Siguro yung nalalamig na to, itong taong to, no? Na pinapahiwatig ng scripture na to. It need a restoration, no? Na, kahit sabihin natin, oh, nagre-restore ka sa sarili mo. Bakit hindi pa rin, no? Makukuha yung talagang revival sa buhay mo o maging sa ating bawat isa. No? At isa pa, wawalan no ng relasyon natin. Kahit alam natin na ginagamit tayo sa simbahan. Ginagamit tayo pero hindi naman nag-aalab, hindi natin feel yung presensya, masyadong dry sa buhay. Amen. Lalo na't nagtatagal, 'di ba? Dapat sana eh, pag nagtatagal, no, 'di ba? Talagang sumasagana ang buhay. Amen? This psalm is expressed of our longing for God's face to turn towards rather than away. Alam nyo, mga kapatid, ang Diyos po nating buhay ay hindi naman po tumatakbo. Nandyan lang po. Tayo po yung tumatakbo sa Kanya. Na imbisa na mabigyan tayo ng ilaw ay nawawalan tayo ng ano source kasi nakakalimot tayo. Amen. So revive means regain life, restore life or give new life. Yun sana dapat tayo eh. Amen. Pagkos, kung minsan tinatalikuran natin itong Diyos kasi bakit pinapalitan natin ng makamundo. No? So take note natin dyan. Revive, Hebrew word for Shia. Amen? Yun pala ang Hebrew word ng revive. It me, which means to live, to revive, to keep or make alive, to give life. Amen? Di ba? Ang Shia. Dapat sana ganyan tayo. Amen. No? Shia. Ang Shia. Paano ko? No? Paano kung sabihin ko? Why are Christians not revived? So, yan po yung title ng message o mensahe ngayon na na ba sa atin natin Diyos? Amen? So, bakit kaya hindi magbuhay yung isang Kristiyano o maging sa iba? Bakit sabihin natin, oh, full tayo ng kaalaman sa salita ng Diyos ba? Bagkos, kung iba naman ang nakikinig sa sa'yo, nadadry siya. Parang wala siyang buhay, kulang, no? Hindi siya kontento. Amen. So, bakit, no? Hindi na mabuhay ang isang Kristiyano? Bakit hindi ka no sinasagot ng Diyos sa iyong mga panalangin? This is about to yourself, not our God. Maaring meron kang pagkukulang. Maaring nasobrahan ka. Amen? Nasobrahan ka sa saya mo. Kasi bakit? Eh, sobra na yung pagpapala. Kung minsan, no? nakakalimot tayong magpasalamat. Kung minsan, nakakalimot tayo sa ating ginagampanan sa kanyang inglesya. This is some reason bakit, no? Hindi nabubuhay yung isang kristyano kung siya mag-isa. Kasi bakit? Nariyan yung unang-una, attitude. Isa sa ibinahagi sa atin nating Panginoon, yung pag-uugali, yung behavior, yung conduct. Amen? Kasi bakit? Imahe niya ang dinadala natin. So it means, yun ang nakikita ng ibang tao, para pamarisan ka at makikita ang totoong Kristo sa iyo. Subalit, so, nung nagkatrabaho lang, di ba? Yung tipong sumagana ang buhay, yung tipong gumaling na kasi dahil nag-aaral ng lubusan, nagiging proud ka na sa sarili mo and become as stubborn to your own self. Yung dati nagaalab ka sa paggawa na anumang bagay ng gawa ng Diyos, ngayon, means, nag absent ka na. Kasi bakit inuuna mo, makapag-overtime, kasi meron kang ginogol. Di ba? Kung minsan, nagda-doubt ka na, bakit ang tagal na pinalangin mo, isang taon na mayigit, hindi binigay ng Diyos na dapat sana yung pag-ugali na yan ay nandun yung pagiging patience and humble. Bakit patience? Kasi alam mo, ang ating Diyos ay buhay. Ibibigay niya yung nararapat dinisaya sa puso mo at magiging humble ka. Kasi bakit? Lagi mo siyang idudwell. Baka kailangan ng ating Diyos yung lambing mo. Amen. Be humble unless God cannot revive you. The key is attitude of humble and patience. Di ba? Kasi nakikita natin, what's the best character of the Bible? Which is Jesus. Kahit ano pa yung alipusta ng mga pariseyo sa kapanahon nating Panginoong Iso Kristo, He's still no, humble and patience to do a miracle. Sabi nga sa book of Isaiah, For the set in the high of the lofty one that inhabited eternity, whose name is holy, I dwell in the high and the holy place, with him also that is of the concrete and humble spirit. So madaling salita, siya nga ang Diyos na banal, na nabubuhay, magpakailaman, ay nakatira sa mataas at banal ng kanyang kaharian ay bumaba. Amen? Sabi niya, bumaba. To the revive the spirit of humble and to revive the heart of the contrite, contrite ones. Yung nasana na titingin na lang siya na dun siya sa kanyang trono pag nagpakumbaba siya para bumaba dito sa mundo upang makasama tayo yung mga taong nagpapakumbaba ay nag at nagsisisi dahil kanyang itong palalakasin. Kung Minsan kapatid, yung mga teaching, no? Amen? Mababaw, ah, nagiging mababaw na sa atin. Kasi bakit? Iniisip kasi natin, wala nang epekto, Lord. Wala na ng epekto. Pero laging sinasabi natin, Diyos na buhay, He revived the humble and contrite heart. Di ba? Sabi niya, di ba? Wala man ako makitang tao. Kukuha ko na isang bato at babaguhin ko yung kanyang puso. Di diba? Meron at merong ibibigay ang Diyos para sa atin. Kung hindi man siya, meron siyang ipapadala na magbibigay sa iyo ng revelation na ikaw ay makapag-humble, na ikaw ay magiging patience para ma-revive may mo yung sarili mong spiritualidad. Amen? So sabi na nga lang, di ba, sa Book of Psalms, na si King David, no? Hide thy face from my sin and blot out of my, all my equities. Maging ang haring si Haring David, di ba, ay lumuhod, umiyak sa ating Diyos. How much pa tayo na isang ordinaryong tao? Amen? Na nasa, sabi natin, mababang klase sa mundong ito. Na dapat sana, no, Ikubli natin ating sarili sa presensya ng ating Diyos. Kasi yun ang totoong pag-uugali na ibinigay sa ating ating Diyos, no? He even is a king of Israel, he humbled his self. Na dapat sana, yan lagi ang inuugali natin. Amen? Kasi bakit yun agad yung nadadjudge ng na isang tao, eh? Di ba? Sabi pa nga niya sa verse 10, no? Create me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Kinanta pa yan. Di ba? So dapat, meron tayong sincere of repentance or pagsisisi sa ating bawat puso. Kasi doon po, tumitingin ang ating Diyos. Hindi sa bago mong polo, pantalon, shoes, o anong nasa bulsa mo. Puso po, ang tinitignan ng Diyos. Amen? So dapat, meron tayong attitude na mapagkumbaba and, and be patient and every time kung ano mo yung dinidesire sa puso mo. Kasi let God work you what He planned for you and not your plan. Si bakit kung minsan ang attitude natin nagmamadali tayo eh. Lord, gusto ko na nito. Bakit ayaw mong ibigay? Malit lang naman to eh. House in lot. Nako. Eh paano niya ibibigay? Eh yung nakikita sa puso mo, eh yun pala ay nakikita niya ay eh, gusto mong ipagmalaki sa iba. Diba? Na dapat sana siya yung pinagmamalaki mo. Maaring hinihintay lang niya na sabihin mo, Diyos kong buhay. Your will be done, O God, sa aking buhay. Yung nararapat na house in lot na para sa akin, O Diyos. Ganun sana. Hindi yung plan mo na, Lord, yung house in lot ko na pinapalalangin. Dapat, in His will, yung kalooban niya. E paano lang kung ibigay yan? Diba, sabi nga kanina, ni Coach Rimmel, ni ating coach, ating pastor, paano lang kung ibuhos yan sa iyong pagpapala na yan, ready ka ba? Di ba? Handa ka ba? Okay. So dapat mayroon tayong attitude. Amen? Don't too busy. Dapat mas mayroon kang pananampalataya, kapatid. Attitude is must be driven with God yung buhay mo sana ay dapat yung nagmamaneho ang ating Panginoong sa so buhay. Amen? So dapat yung pag-uugali o your attitude is being a humble and also you no, know, na maging patient ka. Amen? Pangalawa, hindi natin patadagalin. Abundance. Isa sa hindi na pagpabuhay sa ating mga Kristiyano. Yung dumating na na itong pangalang abundance. Marami pong abundance sa buhay natin. Financially, physically. No? Magiging sa emotion. Amen? So, pag physically, sabi natin good health tayo, di ba? Ganong kalakasan. No? Emotionally, maganda yung pag-iisip natin. Wala tayong no? kinakalaban. Meron ta wala tayong ah, tawag ito. Ah, meron tayong peace of mind. Amen? No kuminsan, abundance in reality sa realidad na pinansali. Di ba? Marami tayong pera. Marami tayong mga arerian, mga hears. Subalit, dito po nagwa-warning ating Diyos. Amen? Dahil dito tayo tinatamuan ng pagbubulag. Dahil ikaw ay sumasagana. Lagi mong pinapanalangin na hindi ka maghihirap. Oo, Pinanako na ating Diyos yan to His riches and glory. Amen? Amen? Bagkos, wag, wag sana tayo na mabulag sa ganitong bagay pag tayo ay meron ng no? Ano? Ating ginagawa. Abundance. Da, purkit healthy ka, no? Pinagmamayabang mo sa mga ibang may sakit iba, so Dapat sana ini-encourage. And dapat, no? Meron tayo, no? Pag-observe sa ating nasasakupan, sa ating surroundings. Dapat iniisip natin na tama pala, no? Ating Panginoong Isus ay naalala niya yung mga kapuspalad, yung mga mahihirap na dapat yun ang tulungan. Amen? So, sabi niya, sa uh, book of Luke, and he said unto them, take heed and beware of covetousness. For a man's life consistent not in the abundance of the things which he possess. So, dapat sana na tayo magmasid, no? mag-ingat sa lahat ng kasakiman. Kaya dahil dito nagsisimula yung pagkabulag mo at mawawalan ka ng alam sa ating Diyos. Kung minsan, nakakalimot tayo magpasalamat sa maliit na bagay. Sapagkat ang buhay ng tao ay hindi kasaganaan ang mga bagay na tatangkilikin niya. Dapat hindi tayo doon naka-hold on sa anumang mga possession natin sa buhay. Amen? Dapat yung pagiging abundance natin, no? hindi nakabatay dun, hindi mo pinagyayabang, na dapat tinutulong mo sa nakikita mong kaya mong tulungan. Not the abundance of the things we possess. Nawa sana, yung pagiging abundance natin, hindi rin magiging conflict of His will dahil baka dyan ay kakapahamak at ikakalamig ng relasyon mo sa Diyos. Yun lang masaklap, kapatid. Kaya kung minsan, hindi tayo nabubuhayan. Kahit na tayo ay kristyano na, follower na tayo na ating Panginoon Kristo, Amen? Matagal na tayo sa kanyang iglesia. Amen? Isa tayo sa teacher na makapag palago sana sa kanyang salita. Subalit, dito tayo napapahamak. Amen? So, pinapahayag sa atin, no? in the book of Revelation, chapter 3, 15 to 17, alam ko ang mga ginagawa ninyo. Alam kong hindi kayo malamig o mainit. Gusto ko sana nang malamig kayo o mainit. Ngunit dahil maligamgam kayo, isusuka ko kayo. Dapat kung malamig, malamig. Kung mainit, dapat nag-alab. Pero kung nagdadalawa kang isip na bumangon at magsimba, huwag nyo lang kapatid. Kasi bakit? Mamawala ng saysay, susuka ka nating Diyos. Don't be a yielded in a lukewarm art. Amen? Huwag po tayong makiayon. Sinabi pa niya in continuation to the verse 17, sinasabi ninyo na mayaman kayo, sagana sa lahat ng bagay at wala ng pangilangan? Ngunit hindi niyo alam na kaawawa kayo dahil mahirap kayo sa pananampalataya. Kiniklaim na natin yung reward na yun kasi abundan sa tayo pero hindi natin alam yung pananampalataya natin ay paunti-unting namamatay, kapatid. Bulag sa katotohanan at hubad sa paningin ng Diyos. Anuin mo naman yung lahat na yan. If you are without God, you are nothing. Mas maganda pa na, mas maganda pa na you are nothing with God because you are have everything. Amen? Kasi anak ka ng Diyos eh. Winawarningan tayo, no? A rich but poor and need in nothing. Oo, mayaman ka, pero mahirap ka naman sa pagbibigay, mahirap ka naman sa mga bagay na kahit effort na lang yung kunin sa'yo. Di ba? Na dapat sana, basta para sa Diyos, para ikakaglorify, para sa ikakasaya na ating Diyos, hindi mo pa magagawa na dapat sana pinapayaman natin yung itinuro sa atin ating Diyos. Amen? So, lahat ay galing sa Diyos, walang sa'yo kapatid. Feeling mo ba sa'yo lang lahat? You're not feeling well, kapatid. Dahil nung nasilang ka sa mundong ito, ikaw, walang wala. Amen? Be careful in becoming abundance. Paalala sa atin. Amen? Do not possess kung ano man yung nasa yung kamay. Kasi sa isang pitik lang natin Diyos, mawawalan po yan. Kagaya na lang sa lolo ko na ikwinento niya. Si Lolo Job. 'Di ba? niya lahat. Si siya, siya sa pinakamayaman, no? Sa lugaring Uz na ngayon ay Jordan. 'Di ba? So, pinakamayaman siya na sa isang isang araw lang nawala lahat sa kanya. Maging ang kanyang anak na 10. 'Di ba? Subalit, so, yung nanatili siya ya, ay binigay sa kanya ng doble-doble pa. So ganyan po ang Diyos is a warning for us. Pangatlo, activities. Isa sa mga gawain na sana nagbibigay importansya sa atin. Kung minsan, we're always on the go and never slow down. Lalo na pag... Naalala ko dati, pag prayer meeting, tatlong tao lang. Pero pag church activities o merong mga outreach-outreach, di ba? Camping-camping. Uh, Outing. Di ba? Ang bilis natin. Hmm? Na dapat sana mas manatili tayo kung ano yung mas importante. E Example ko na lang po, sa book of Luke, kung hindi ako nagkakamali, the story of Maria and Mary. Di ba? Na habang si, Mari, si Mary, oh, no? oh, no? masyadong, no? di ba? Masyadong busy. Ah, Marta, okay. I'm sorry. So, nakalimutan. So, may pagkakamali. So, habang masadong busy si Aling Marta sa kanyang kusina, di ba? Na alam niya ang ating Panginoong Kristo ay bumisita sa bahay nila. Na meron siyang pinipreach, meron siyang tinuturo. Lagi niyang si Mary, bakit hindi ka tumulong? Subalit yun po ang dapat nagawin sana, di ba? na mas mabuting makinig ka sa salita ng Diyos kaysa magpakabisi ka. Dapat ganito tayo, no? be still and be exalted to God. Sabi niya, be still and I know that I am God. I will be exalted among and hidden. I will be exalted in the earth. Strong command as sa atin. Pag siya na po ang magsalita, kapatid, mas mabuting makinig ka. Hayaan mo yung niluluto mo dyan. ba? Diba? Hayaan mo yung nilalaman mo dyan. Dapat na sana, no? pinaprayered natin kasi bakit? Ito ay minsanan lang, kapatid. Once in a week, di ba? Nalala ko tuloy, ang layo ng simbahan na yon, Nung umuwi ako, kalayan mo, maatuturil eh. Buti na lang, may motor. Diba? Gigising ka pa ng maaga. Kasi bakit? Dinidesire mo na mapamatili yung pag aalam mo sa Diyos. Sabi nga, be still. And I know that I am God. Siya yung nagbibigay sa'yo ng kalakasan eh. Nung nanghihina ka, nag-absent ka yung hina kan nawala ka 'di ba dapat sana bunga balik tayo na dapat sana oh sinasabi na iba atin munang i-depart yung mga labahi natin mga problema iwan natin yan mas maganda nadalhin mo yan dito sa iglesia 'di ba lahat malay mo di ba my Destiny helpers Di ba? Dalahin mo yung kasakitan mo, yung nararamdaman mo, pati labahin mo, dalhin mo. Di ba? Si bakit? Pag nila, ano, nilagay mo yan dito, at nandito yung presensya ng Panginoon, may tutulong sa iyo, kapatid. Amen? Malay, di ba? Kung tinatamad kang mag-brass maglabajan maglaba dyan, eh, dito, ipalaba mo. 'Di ba? mo. Ano bang? 'Di ba? Ganyan po sa Inglesya. Hindi yung tipong oh may activities pero wala ka. Ikaw pa sana yung mag-MC sana doon. 'Di ba? Ikaw pa sana yung tutugtog doon. Eh nung nag-absent na yung crush mo o yung 'di ba? Suri kayo binata po yung nandito. Amen. So dapat sa mga activities na para sa ikakalago na iglesia kapatid, dapat manguna tayo. Amen. Dapat tayo yung nagbibigay ng encouragement sa bawat isa. Amen. Kasi bakit? Mas kung nalulugod ang ating pastor, ating mga namumuno, mas nalulugod ang ating Diyos. Amen. Kasi doon nakikita sa atin na mayroong Kristong buhay sa bawat buhay natin. Amen? So, dapat kilalanin natin no? kung sino ang ating Diyos. Yung iba nga, di ba? Pag presidente, alertong alerto. Lalo na sa amin, sa Dabao, pag dumaan lang si Tatay Digong, di ba? Nakatirex pa. Talagang ganyan ka. Wow! Di ba? Dapat pag nandito sa simbahan, alive tayo, no? di ba? Kahit na kalimutan natin mag-toothbrush, okay lang, di ba? Di ba? So, dapat yung pag meron tayong activities, no? Activities sa kanyang iglesia, lalo na sa paghahayo ng ibang tao, amen? Do our best. Do our best. Amen? And always inject our our mind na this is the last day. Amen? Kasi bakit? Pag last day, ginagawa na natin ano yung the best. Amen? So, pangapat, madali lang. Madali lang. Association. Amen. Dito tayo, no? Dito tayo nakipaghalo-bilo. Sa bawat paghalo-bilo natin, amen? sa bawat samahan, meron talagang dalawang bagay, good and the bad. Di ba? Pero sa sinabi sa salita ng Diyos, bad company, corrupt, good character. Amen? So, matalas pa rin yung pag-iisip ni Coach Jeff. Amen? So, samahan, association, bilang grupo, network, companies, di ba? Dito tayo nakakuha ng ano, mga word lines prevails. Dahil nasa mundo tayo. So ngayon, na-adapt natin. Kasi sila sabi, sige, sabayan ko na nga lang. Diba? Lalo na pag baguhan tayo. Sa estado, mag sa trabaho. Na dapat na nagiiwas tayo. Subalit, so, samahan nga eh, di ba? Paki, pakikikapwa. But, the association of this, no? Together with other friends, no? Ay, mas, no? Mas nag-aala pa tayo. Sa ating mga kaibigan, mas gustuhin pa natin. Sige, tara! Di ba? No? Rather than we love God. Minsan, pag nag-i-schedule pa ng one, di ba? Ng outing, bakit Sunday? No? Bakit Sunday? Kasi daw, pag Sunday, walang drawing. Kasi pag, mga ano, pag weekdays, hindi daw matutuloy eh. Di ba? Yan po yung inihindik sa atin ng mundo. Para makalimot tayo sa samahan na ating ginagampanan, kundi yung Inglesya na ating Diyos. We need to came and you need, we need, you need to came out and separate that kind of activities, associations. Amen? Kasi, nagko-command sa ating ating Diyos. Sabi niya, but seek ye first the kingdom of God. Unahin mo ang kanyang karihan and His righteousness and all these things shall be added unto you. Nanalangin ka kapatid, pero sumama ka doon sa lamesa. Di ba? Ibang lamesa. Amen? Ngayon, magigilty ka. Oh? Magigilty ka. dapat sana, yun ang unahin natin, lalo na pag Sunday, o sa Middle East, Friday, the Lord's Day. Don't forget the holy day na ginawa sa atin nating Diyos. Pag tayo nasa sa isa sa grupo association, dapat isama natin sila. Amen? So, purihin po natin ang bawat isa kasi sumama tayo dati sa nag-invite sa atin, kaya nandito tayo. Amen? Sabi nga, di ba, unang-una, seek his kingdom. Unahin natin dapat yun. Kaya yung nagbakasyon ako eh, Sunday, Sunday pala yun, dumiretso ako ng simbahan eh. Oh. Sinundo ako, diretso agad ng simbahan eh. Di ba? Ganun yung pag-aalam. Amen. At hindi lamang sa simula, dapat continue. Amen. Dapat continue ba tayo, kapatid? No? Continue tayo. Pangalawa, prioritize church not be compromised o wag makisundo sa anong ikakapahamak nitong mundo. Di ba? Na para tayong daga, nakakita lang ng bowl, ng bigas, unti-unti natin kinakain. Hindi natin alam, unti-unting lumulubog at natatrap na tayo. Kasi kung minsan, sa samahan, no, sa network, hindi natin alam yung trap eh. Kasi trap nga, di ba? Hidden. Hindi nakikita. Pag nalunod ka na, tuloy-tuloy na. Amen? So, He gives what can men give. Binibigay niya yung bagay na hindi kaya ibigay ng sangkatauhan. Walang magbibigay sa iyo ng kapatid ng good health, kundi ating Diyos lang. Amen? Dapat be separate for God. Kasi alam natin na ito yung nakakaayon. Ito yung pagpapasaayos sa ating buhay. Kagaya na lamang ng story ng mga 12 disciples. Amen? Nalala natin, ating mga lolo, ating 12 disciples, di ba? Nung sinabi ni Jesus, follow me. Di ba? Hindi follow your heart. Kasi pag sinabing follow your heart, ay didisit ka kapatid. Kung marupok ka pa naman, binabalik ka no pa rin kahit nasasaktan ka. Diba? Dapat sana, follow Jesus. Because He knows the path, what good for you. Kaya makiayon tayo sa mga believers na ating Panginoong Iso Kristo. Huwag tayo magsiayon sa hindi believers, kapatid. Amen? At kung may, kung uh, mayroong pagkakatayo na nandun ka no? at di mo kaya talaga, then separate. Kontrolin mo yung sarili mo. Amen? Pwede namang tumakbo. Di ba? So, kaya lumayo tayo, no? Umuwalay, umuwalay sa kanya. Layuan natin yung itinuring na marumi. Dahil yun ang tatanggapin ng ating Diyos. Sabi niya sa Book of 2 Corinthians chapter 6 verse 17. So, dapat makiuri tayo sa mga taong merong Kristo sa buhay. Amen? So, dapat make a relationship with the believers. Amen? So, dapat, we need a relationship, but not, no? In your own. Kasi bakit? Pag nanasan na yan. Sabi niya, make a relationship. Di ba? Kahit na may asawa, naghahanap ka pa ng asawa sa simbahan, simbahan pa. No. No. Dapat, we need a relationship spirituality. Amen kasi doon tayo. Amen. Na-encourage ating buhay. And let God work for you. Not your own. Kasi nababali sa akay. Eh. 'Di ba? Lalo na pag wala kang nakakausap, mababaliw ka pa. So, dwell in the presence of God. Tinuruan nga tayo, 'di ba? Paano manalangin? Dumulog ka sa lugarin na wala makakadisturbo sa'yo. At doon mo idulog lahat, iiyak yung ano yung mabibigat sa puso at damdamin mo. And don't be a victim and humiliate. Huwag kang pabibiktima. At huwag kang mangiya sa iba. Bagkos i-encourage mo yung kapatid mo. At sabihin natin, nabaguhan siya kasi hindi pa niya alam. Mas ipaparidad mo yung pag encourage na mayroong Kristong nagmamahal sa kanya. And lastly, amusement. Ano ba to? Ito yung mga libangan natin. Na? na kung minsan, 3 hours na tayo nag scroll scroll, scroll sa social media. Amen? So, being controlled by socialism media and comfort zone. Nakahiga tayo sa bed of roses kasi, ah, okay na to. baalas sila doon. Okay na ako dito. Di ba? Di mo na ako magpapractice. Memorize ko na yung kantay. So, ganun tayo. Na ang dapat, kung ikaw ay totoong tagasunod ni Kristo at may pananampalataya, dapat nakikita na nagbubunga sa'yo. Masaklap, walang bunga. Kasi bakit? Nalilibang tayo sa ibang libangan. Kaya patandaan natin, no? Let our works nagdidepende kung ano yung nakaka-please ating Diyos. Di ba? He said in the book of Psalms, chapter 19, verse 14, Let the word of my mouth and the meditation of my heart be acceptable acceptable in the sight, O Lord, my strength and my redeemer. Na dapat na doon tayo nakatoon, sa nakakalugod sa ating Panginoon. Lalo na sa ating inisip at sinasabi. Dahil siya ang ating kanlungan at tagapagligtas. Kung lagi kang nakadikit diyan sa ating friends, sa ating mga bestie, di ba? Kapatid, mangihina ka lalo pag nawala yan. Dapat meditate day and night sa salita natin Diyos like King David acts. Yung ginawa o yung ways na ating kapatid na si King David. Amen? Alam naman natin na King David is the man after God's own heart. Di ba? Kahit alam natin ano yung ano, yung pamumuhay ni David noong una. Di ba? Kaya dapat nakakalugod kung ano man yung mga kinaaaliwan natin o yung nagiging libangan natin. Na dapat sana nagtitake na tayo, no? nagiging encourage tayo, hindi yung nag-save pa tayo sa ating mga cellphone na hindi naman kayaya, di ba? And the bonus, no? Meron tayong bonus. Huwag tayong magiging apathy. Ano ba 'to yung apathy? So ito yung ka uh, kawalang interes. Nawawala na tayo ng interes eh. Dahil, no? Nakakalimot tayo mag-devote sa salita ng Diyos. Nakalimot na tayo ano yung uh, best 911 calling. Di ba? Nakakalimot tayo na meron, ba, meron pala akong Diyos na buhay. Na dapat sana, ito yung inuna ko kasi siya yung nagbigay ng buhay, siya din ang finisher. Is the author and finisher of your life. Amen? Dapat yung panlalamig o yung pagkawalan ng pakiramdam umalay, na dapat sana wino-worship natin sa ating Diyos. Simula lang yan kapatid. Amen. Huwag mong tambayan. Amen. Bagkos, daanan mo lang yan, at ikantambo. Worship God. Amen. Worship God. Kasi doon tayo na encourage sa bawat liriko ng makalangit na tugtugin. Amen? Then, must be prayerful and be soul winning. So dapat, nagdadala tayo, nag invite kahit nasabihin natin, nasa labas. Amen? nag encourage tayo. And the conclusion is, ito yung conclusion natin. Change your attitude. Curtail your activities. Break off those and so ritual association and ask God to awaken this apathetic sleep. So sinasabi na bawasan natin no palitan natin ang ating pag-uugali. Amen. Ating bawasan kung ano yung hindi karapat-dapat sa mga activities natin, sa activities no. Sa ating pag-association dapat in encourage natin na magsimba. Amen. At dapat magtanong tayo lagi sa ating Diyos para tayo ay magising na tayo ay parang walang pakialam. Amen? So dapat mag-aalab tayo o nag-aalab sa presensya natin Diyos na buhay at ibibigay niya yung kaginawaan ng di mo inaasam. Amen? So ito yung mga breakthrough natin sa buhay. Amen. So don't compare yourself. No, what you have is all you need. Amen. So attitude mo, di ba? mag-compare sa iba siya nga. Sabiin pa natin, e, isa nga eh. Di ba? Wag na natin compare. Na dapat ayusin natin natin sarili at maaring yan pa, no? Yan pa yung a. Uh, meron sa iyo ang gagamitin ng Diyos para ma-overcome. Amen? May welcome yung ano, yung breakthrough, no? to revive your Christian life and to others. Kahit ganyan lang yung buhay mo kapatid, kung meron kang wastong pag-uugali, no? pagsasama sa activities ng simbahan, di ba? Yung magiging associate natin sa tamang landas na tinatahak natin. Amen? So dapat, we need, no? na mapamuhay ito sa atin. A true revival means nothing less than a revolution. So, yung tunay sa na pagbabago sa buhay natin ay nangunguluha, nangunguluhagan na ito isang ganap sa buhay mo. Lalo na mayroong nakikitang bunga. Casting out the spirit of worldliness. Di ba? Change your attitude. Kami nga sa conclusion natin, yung pagiging selfish natin, making God and his love triumph in the heart of every life. So dapat nagtatagumpay yung mga itinuro sa atin ng Diyos. Hindi yung tao lagi, ha? Hindi yung tipong talo lagi ating Panginoon sa buhay mo at lagi mong pinapanalalo yung kaway ng sitaning. Na dapat yung kalooban lagi ng Diyos ang ginagawa mo. Amen? Lagi, lagi, lagi mong ginagawa yan. And revivals begin with God's own people. So, kasi dapat tayo ang pamarisan. Amen? Sa atin nangunguna, tayo ang isa sa good and best instrument of this world. So dapat nagsisimula sa lahat ng tagasunod ni Isokristo. Amen? So tayo po magsitayo. Amen. Tayo manalangin. Pasalamat tayo. Hallelujah. Palakpakan muna natin ating Diyos na buhay. Hallelujah. Glory to your name, Abba Father, Jesus, Holy Spirit, Holy Trinity. Maraming salamat, O Diyos. Purihin ka, dakilan ka, Panginoon. Sa lahat na aming natalakay, Panginoon, na iyong binaba sa pamagitan ko, O Diyos, nagpapasalamat kami, Panginoon, na patuloy yung paggabay mo at hindi mo binigyan at binalyo mo pa, Panginoon, yung buhay namin kasi kami ang yung ginamit o Diyos. Maraming salamat sa salita na ito, Panginoon, na nagsilbing pagtitibay, pagbibigay ng deep leap foundation sa aming spiritual na pamumuhay, Panginoon. As a Christian, O Diyos, nawa, mailako namin to Panginoon. Nawa, Ami pong may bagay sa lahat na gusto na sumunod sa iyo, Panginoon, at makinig sa iyong mga salita. O Diyos, nawa, lahat ito ay may tanim sa pinakamatamang bahagi ng aming bawat puso, Panginoon. Mas lalo pa namin ito patatabain, Panginoon, at mapalaganap, O Diyos, at lalo, lalo na sa mga nakikinig, sa mga nakawitness, Panginoon, nawa, magtubo at magbunga sa kanilang buhay upang sila naman ang magtestify sa kanilang buhay kung paano sila na naging ilaw at asin sa mundo at sa mga taong nakapalibot sa kanilang Panginoon. E bless mo po ang lugar nito Panginoon, lahat ng mga churches, iglesia na nagpapatuloy na ma pa ang iyong salita, Panginoon. Patuloy mong palakasin ang mga leaders, pastor, na siyang iyong ginamit upang makonquer namin, Panginoon. Ano mang mga gawang kaaway, o Diyos. Nawa, lahat ng na Panginoon, hindi namin makakalimutan at may-apply namin unang-una sa aming sarili. Patuloy mo kami nagabayan. gabayan. Patuloy mo kami na ikaw ang manguna, O Diyos. Turuan mo po kami like the heart of David na iyo pong napupusuan, Panginoon. Nagaalab lagi hinihintay ang inyong pagbabalik. Maraming salamat, Diyos, na nagbibigay buhay sa lahat to revive sa aming mga pagkukulang, Panginoon. Nawa na yung pagmumuka, Panginoon, ay lagi namin mararanasan, O Diyos. Dahil dito kami nakakaipon ng lakas at encouragement, humbleness, self-control, O Diyos, at tunay na pagmamahal na dinidesire ang bawat puso. Maraming salamat, purihin ka, dakilain ka sa makamangyarihang anak ng Diyos na si Jesus, At sa gabay ng banal na Espiritu Santo, lahat ng anak ng Diyos, ang sasabi na, Amen at Amen. God bless, people of God.